Thanks so much po for coming. Hindi ko nakita yung pangalan. Sorry guys. I-open muna natin yung phone. Inopre de la Calzada. Tuwad, sabi ni Inopre de la Calzada. Thanks so much po sa tuwad. Salamat, salamat. Salamat po sa dalawang andyan. Bakit naka-ano ako? Hindi siya naka-rotate. Salamat guys sa dalawang andyan. Pag-update lang dito ngayon kasi signal number 8 pa rin. Hindi tayo makalabas guys. Kaya, ayan. Update lang muna. Thank you so much sa 3 thumbs up guys. Share lang. Salamat sa pag-share. Madilim ang langit, guys. Madilim ang langit. Thank you so much, Sir Inopre de la Calzada sa tuwad at tamsak. Thank you. Update lang ako kasi wala akong premiere mamayang gabi. Kaya nag-update lang guys.
Lipat natin. Kasi nakakaantok. Hindi mapwesto. Sorry po. Hindi mapwesto. Oops. Grabe. The Boys City, hello. Thank you so much. Salamat po for coming. Bigyan kita ng jacket. Pwede kang magbaba ng yung bahay pagka hindi pa tayo dikit. Dikitan tayo.
Tamusak po, sabi ni The Voice TV. Thank you so much. Hello host, sabi ni The Voice TV. Thank you, thank you. Hello, hello. Salamat po sa jacket. Ayan. Pwede mong ibaba yung bahay mo para dikitan kita kung hindi pa tayo magkadikit. Thank you so much. Saan ka po host? Dito po sa Hong Kong. Signal number 8 kami ngayon, kaya nag-update lang. Hindi kasi makalabas, hindi makakuha ng video para pang premiere, kaya nag-live na lang. Thank you so much for coming, The Voice TV. Thank you, thank you. Malakas daw po bagyo dyan, oo, pero parang hindi namin ramdam kasi andito kami ngayon sa hotel. Naka-hotel kami ngayon kasi nagpaparenovate kami ng bahay ng amo ko. Kaya pahiga-higa lang. Walang magawa, kaya nag-update lang, saglit. So, thanks so much. Pang ilang floor po kayo? Pang 13th floor lang dito sa room namin. Sino pahinga? Pahiga-higa, oo. Nakahiga kasi walang magawa. Mamaya babangon at magkape. Tapos bibigyan ko ng gatas yung alaga kong matanda, kaya yun. Magto 2 months kami dito na kaya bonggang higa. Tataba na naman tayo guys pagka ganito. Ikaw, saan ka dito? Saan ka sa panig ng mundo? The Voice TV, saan ka po? Pinas ba o ano? Oh, Pinas po ako. Saan banda sa Pinas? Taga ako, Pangasinan. Ayun, nasa lantarin kami ng bagyo doon. Sa Pinas, diyan sa Pinas, sa Pangasinan. Nasira na yung mga palay ng anak ko. Sa Cavite po, oo. So, kadikit mo siguro sila dyan. Sila Sir Jesse Bonmalio, saka si Maria Lisa. Ayan, mga friend ko din sila. Sa White World, mga taga Cavite. Nakakaawa nga po mga binagyo dito. Kaya nga, lalo na yung mga farmer na kagaya namin na sa lang, sa sinasaka lang umaasa. Tapos ang mura pa daw yung palay, 12 pesos lang isang kilo. Kaya ayun, lugi ulit. Kaya kahit anong gawin namin na pamumuhunan, kahit nandito kami sa abroad, parang hindi po naulan dyan. Katatapos, umaambon-ambon lang ngayon. Ang hirap pa din ng buhay abroad. Kasi walang naiipon. Kasi pagka may puhunan ka sa palay, tapos babagyuhin, wala rin. Yung mga lang, mga buyer lang ng palay ang yumayaman, saka yung mga may business ng palay, saka mga bigas. Kasi mahal yung bigas, mura yung palay. Ano ba yun? Kaming mga farmer, wala. Nga. Malulubog lang sa utang pagka namuhunan ka sa sa
pala yan. Pero, life must go on. Laban lang, host. Ganyan talaga ang buhay, hindi parehas. Oo nga po. Laban lang talaga. Talagang matapang kaming mga OFW. Kasi, araw-araw lumalaban. Kahit gabi na, at gising pa yung amo, talagang lalaban ka. Kahit antok-antok, antok na antok ka na. Labanan mo yung antok mo. Pero ngayon, pwede rin sanang matulog at tulog yung alaga ko, pero nagla-live naman. Yun. Yun ang masama. Imbis na matulog, nagla-live. Kape lang, host, panlaban sa antok ko. Hindi na ako nawalan ng kape. Kape lang talaga ang madami. Pero kahit may kape, antukin ko pa rin sa pagod. Whitey pa more. Oo nga. Whitey pa more talaga. Akala mo, ang laki-laking sahod ng Whitey, no? Kakapiranggot lang. Cents. Centimos. Libangan lang naman na yan. Extra income, ika nga. Dito tayo yayaman sa White House. Yayaman sa iBag. Yayaman sa iBag kasi hindi nakakatulog ng maigi. Inuuna po yung pagpre-premiere, inuuna yung pagla-live. Kaya libangan po para pang-alis din ng stress. Oo, tama ka dyan. Maraming kang makikilalang mga kaibigan. Kahit yung iba, hindi naman tunay na kaibigan. Sorry. Kasi yung iba, kahit na na-subscribe mo na, ina-unsub ka nila. Kaya, yun, sinasabi nila, nagbabawas. Pero, yung mga sinusubscribe mo ang nagbabawas. Parang may hugot ka po. Oo, malalim yung hugot ko. Malalim yung hugot-hugot na. Saka tagal ba naman dito sa abroad, kaya malalim na yung pinaghuhugutan. Ayan, ang bilis. Naka 20 minutes na tayo. Magwa 1 hour lang ako. Mag-update lang kasi wala akong premiere ngayon. Walang na-edit na video. Marami talaga niyan host dito sa YT, pero okay lang. Mas marami naman mga true friend. Yes. Oo. Bihira lang naman yung mga yung mga parang yung pagka nakaharap ka, okay lang sila sa'yo, pero pagka nakatagilid ka na, tagilid ka na rin. Diba? Tawa si, The Boys. Sir ba o ma'am? Kasi boys eh. Boys. Kasi, kaya baka sir. Di ba ako nagkakamali? Sir?
Mas maganda naman yung sir para para formal, di ba? Ayan na naman. Lumakas na ulit yung ulan. Ayan. Lumalakas na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Natutumba pati itong ko. Nakakaya naman may sir pa. Ay, hindi. Ano yun? Paggalang sa isang tunay na kaibigan. Di ba? Paggalang yun sa isang tunay na kaibigan. Sumasali ka ba host sa mga Premier Marathon? Oo. Kasali ako ng Team Kabulbulan at saka Team Banana. Dalawa lang yung GC ko. Kaya kung minsan busy, kung minsan hindi busy. Ang hirap kasi pagka marami kang GC at hindi ka makasupport. Kaya dalawa lang yung sinalihan ko. Thank you so much sa 4 na andyan, 5 andyan. Magparamdam naman kayo guys kung sino-sino kayo. Para samahan nyo naman kami ni Sir The Boys TV. Para nagulat ako sa name host. Bakit nagulat ka sa name? Kaninong name? Oh, sa Kabulbulan. Oo, Kabulbulan yung pinangalan ng team namin eh. Yung founder kasi namin, may bisita tayo. Thanks so much po. Tuti, ano ba yun? Tuti and Derlis Channel. Thumbs up po, sabi ni Tuti and Derlis Channel. Thanks so much po sa patamsak. Welcome to my kubo. Grabe sa pangalan. Team po yun? Team Kabulbulan. Giri Campillanos. Hello po, sabi ni Jenny pala, sorry. Hello, Madam Jenny Campillanos. Hello po. Good afternoon. Maulang hapon dito sa HK. Ayan, thanks so much. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat po sa mga patamsak. Ma'am Jenny, magkadikit na ba tayo? May jacket ka na agad. May jacket ka na agad sa bahay ko. Ayan. Siguro kayo po pala yung nakakakulab namin sa premiere. Oh, anong mo? Anong team mo, sir? Small world talaga. Kaya yung mga nagwa-YT, magkikita pa rin tayo. Kabulbulan, ganda, hahaha, sabi ni Tuti Andel Channel. Oo, kabulbulan yung kaya malago. Malago. Maganda yung niya, maganda yung tawag doon. Maganda yung logo namin. It's a heart. Tapos, may mga bulbul siya. na itim. Sorry. Sorry po. Pero, yun talaga ang name ng namin. Pwede pong magpatamsak ng premiere. Oo naman. Madam Tuti. Ayan, tawang-tawa si Sir O. Anong team ka, Sir? The Boys TV. Para shout out kita pag nakita kita doon sa premiere ko pag nakakulab ka sa amin.
Pwede kayong magbaba ng yung bahay guys pagka hindi pa tayo magkakadikit. Dikitan tayo. At pwede rin kayong baba ng yung premiere para matamsakan ni host. Team Tourjackers po kami host. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Tuti Underlines Channel. Ayan. Patamsak po sa di pa dikit. Bakas lang po sabi ni Tuti Underlines Channel. Ayan, nagbaba rin si anang bahay si Sir The Boys TV. Ayan, maglablaban tayo guys pagka hindi pa tayo magkakadikit. Ingat po kayo dyan host, sabi ni Madam Jenny Campillanos. Ingat din po, saan po kayo banda? Ayan, tamsakan natin yung premiere ni Madam Tuti. 2 days pa. Ayan, ninja ko po to, madam, yung tamsak ko sa'yo. Si Norma Moniz. Kahit wag mo nang balikan. Tamsak ko sa'yo ito. At sabay dikit na rin. Legit po ito na legit po na ninja ko. May video din po ito. Madam Tuti Underlings Channel, ayan. Done na po ako sa premiere mo. Natamsakan ko na po. And then, kay The Voice TV, tingnan natin. At tamsakan din natin yung premiere niya. Ngayon, plus 8. Okay. Tamsakan ko din. Tapos, idikit ko rin sa'yo ito. Ninja ko. Sir The Voice TV. Plus 8 pala. Ayan. Tapos na din ako sa'yo. Sir The Voice. Laki pa na lang. Ang laki na ng bahay mo pala. Lalaki ng bahay. So, ayan. Natapos na po ako sa inyong mga premiere. Nakatamsak na po ako. At sabay dikit na rin sa ninja ko. At pagka hindi pa rin tayo nakadikit, padikit din po ako. GC May Malyo, ayan. Mama Norm, sabi ni Sir GC Von Malyo, ayan. I'm here. Sabi ni Sir GC, thanks so much, Sir GC. Ayan, inaantok si host. Sarap sanang matulog, pero nag-live lang saglit. Thanks so much for coming, Sir JC. Ayan, taga Cavite din daw si Sir The Voice TV. Ayan, baka hindi pa kayo magkadikit. Ayan yung kanyang bahay. Pwede mo ring ibaba yung bahay mo, Sir JC, para madikitan ka rin ni Sir The Voice. Ayan, dyan din si Madam Jenny, at saka si Madam Tuti. Ayan. Thanks so much guys. Cavite rin po ako. Puro ko kayo. Puro mga Cavite nyo ang mga bisita ko ngayon. Ayan, Sir JC. Ayan, mga kapitbahay mo siguro sila. Ang dami nyo. Ayan. Mga Cavitinya. So, pagka hindi pa kayo magkakadikit, ayan, magdikitan na kayo guys. Thanks so much sa 7 tamsak. 8 tamsak. Ayan. At saka sa 4 na andyan. Salamat guys.
sa pagsama niyo sa akin. Lakas ulan, Mama Norms. Oo, sir. Kasi nga typhoon number 8 pa rin dito. Kaya mayat maya lumalakas yung ulan. Mayat maya tumitigil. Ganyan. Kukunin ko sana yung pinalaundry ko kaya pero hindi makalabas kasi ang lakas. Yung kaninang madaling araw, yung hangin naman ang malakas. Tapos ngayon, humina yung hangin, ulan naman ngayon yung pumalit. Grabe, number 8, Mama Norms. Oo, Sir JC, malakas hangin yan. Oo. Pero yung signal number 8 namin dito, parang signal number 3 lang dyan sa Pinas. Yung signal number 10 dito, parang signal number 4 dyan sa Pinas. Ganon. Malakas lang yung nila. Malakas lang mataas lang sila magbigay ng signal. Ganon. Kasi pagka after ng signal number 3, akyat agad ng signal number 8. Ganon. Tapos pagka malakas pa yung signal number 8, kalakas pa ng hanggang signal number 10. Ganon sila magbigay ng signal. Ayan. At patamsak din ako guys sa premiere ko. Ibababa ni Mama Norms. Ay bababa ni Norma Mones yung aking premiere. Pakitamsak din guys kung hindi pa kayo nakatamsak. Ayan. Yung aking premiere guys, pakitamsakan din kung hindi pa kayo nakatamsak. Kumusta work mo dyan? Sabi ni Sir JC. Sir JC, wala akong work kasi nandito kami sa hotel. Pahiga-higa lang dito. Mr. JM, tamsak harang po, sabi ni Mr. JM. Thanks so much, sir. Salamat sa patamsak at paharang. Salamat, salamat. Dan tamsak po host, sabi ni Madam Tuti and the Rains channel. Ayan. Thanks so much sa patamsak mo, Madam. At natamsakan at nadikitan na rin kita. Thanks so much. Nakaka-stop talaga. Salamat guys sa mga patamsak nyo at sa pagsama nyo sa akin. Kahit nakakaantok, nakakaboring yung live ko. Talagang inaantok na ako. Mr. JM, thanks so much sa paharang mo. Harang pa din po, sabi ni Mr. JM. Ayan, ayan. Salamat sa paharang-harang. Madam Tuti Underlings channel, salamat din. The Voice TV, thanks so much. At saka kay, sino ba yung isa?
GC Wim, GC May Malio. Ayun pala. Ang daming ang daming alagad ni Sir JC. Dikitan natin si Sir JC guys. Marami siyang mga banana na ibibigay sa inyo. Din yan, nagla-live din siya everyday 7 ba yun? Mr. JM 7 in the evening siya nagla-live. Ayan, pagka may time kayo guys, puntahan nyo din yung live niya. Okay na po Mama Norms, tapos na harang tamsak sa premiere mo, sabi ni Mr. JM. Ayan, salamat sir, pinopromote ko yung LS mo na every night 7 p.m. Pinas time. Ayan, para nabigyan niya kayo ng mga bananas. Kung kailangan nyo po ng bananas, punta kayo kay Mr. JM, si Sir JC Bonmalio, ang kanyang main channel. Nag-LS siya guys every night 7 p.m. Ayan, tamsak na din po Mama Norm, sabi ni JC Bonmalio. Ayan, daming patamsak ni Sir JC. Thank you. Salamat. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sir The Boys TV. Ayan, pagka hindi pa kayo magkadikit ni Sir JC Bonmalio, ayan, parehas kayong nasa Cavite, taga Cavite, Cabitin nyo. Taga Cavite si Sir JC, pero siya, Bisaya yata. Bisaya ka ba, Sir JC? Bisaya, di ba? Thank you so much po. Sa tatlo pa rin andyan, thank you so much. Ayan, ambon-ambon lang ulit. Mayat-maya bubuhos na naman yung ulan. Ganyan lang. Salamat sa apat na andyan pa rin. Thanks so much guys sa pagbantay. I'm done. Harang po, tamsak na din po sa premiere, sabi ni Sir JC Bonmalio. Ayan, thanks so much sir. Salamat. Wala kasi akong ngayon, wala kasi akong premiere ngayon Sir JC, kaya nag-live na lang ako. Dahil walang makuhang video. Ibibideo ko sana yung ulan ulan na hindi naman malakas. Kaya nag-live na lang ako. Wala tayong pang premiere. Pero sana wala na yung bagyo bukas, kasi public holiday dito bukas kaya holiday namin ulit. Nga lang magastos.
Magastos mag-holiday dito. Sir JC, thanks so much sa heart doc. Ayan. Salamat, salamat. Ang dami palang naka-live. Dito lang Mama Norm sa sabi ni Sir JC. Ayan, thanks so much sir. Ano pa? 15 minutes na lang po sir. Mag-i-end na ako. Mag 1 hour lang ako. Nag-update lang. Kasi wala akong premiere ngayon. At makatulog saglit. Naantok ako. I-eksakto ko lang na 1 hour. Thanks so much Sir JC sa pagbantay, sa pa-heart doc mo dyan. The Boys TV, thanks so much. Si Madam Jenny, tsaka si Madam Tuti, ayan, thanks so much. Salamat guys sa pagsama niyo sa aking live for today. Ayan, malapit na tayong matapos. 15 minutes na lang. At matatapos na tayo. Dito ako Mama Norms habang nasa office pa, haha, sabi ni Sir JC. Ayan, thanks so much sir. Sana all nasa office. Ingat sir sa pag-uwi mo mamaya. Malapit ng mag-out. Anong oras ba ang out ng office? 4 or 5? Maya pa out Mama Norms, 5 PM po. 7:30 to 5 po office ko. Maaga pala.
Ang haba pala ng ano, office hour. The Voice TV, andyan pa rin. Thanks so much, sir. Salamat sa pagbantay. Thank you so much. Host work pa po. Habang po, kaantok sabi ni Sir JC. BG host work pa po, sabi ni The Voice TV. Ayan. Thanks so much. Okay na po ang The Voice. Wag na po, sir. Okay, The Voice. Bakit ayaw mong tawagin kita ng sir? Mas yun, mas formal na tawag. Hindi po ba, Sir JC? Salamat guys, sa 4 pa rin andyan. Okay lang po, sabi ni The Voice TV. Ayan. Ten minutes more to go. Para makaidlip din si host ng kahit na 15 minutes lang. Para may lakas na namang magpuyat mamayang gabi. Kasi tulog na naman yung alaga ko. Mamayang gabi gising yan. Baliktad kasi ang niya. Ganyan pala yung Alzheimer. Pag may Alzheimer ka yung gabi gagawin mong araw. Yung araw gagawin mong gabi, ganon. Kaya ayan, tulog na tulog siya ngayon. Mamayang gabi, gising naman siya. Grabe. Kaya kailangan pagtulog, sasabayan ko rin, ganun. Para hindi tayo mamatay sa puyat. Madilim na ulit ang kalangitan. Madilim na naman.
Thank you, sir, The Boys. Thank you, The Boys, TV. Nasasanay kasi ako sa sir eh. Kaya hindi ko matanggal-tanggal yung pagtawag ko ng mga sir, pagka may bisita, ma'am, madam, pagka may bisita ako, pagka nag-ELS, kaya ayan. Parang ano kasi, pagka lang ba sa isang bisita ganon. Kaya hindi ko natatanggal yung ano ko. Sir JC, thank you so much sa mga pa-heartdog mo dyan. Salamat guys sa apat pa rin andyan. Malapit na tayong mag-end. 6 minutes more to go. Salamat sa pagbantay nyo guys. Kay Mama Norms, kahit na inaantok. Nakakaantok yung yung LS. Baka naantok na rin kayo dyan sa office. Huwag kayong antokin, mga mga office boys. Sir JC, gising-gising, huwag kang antokin. Baka makita ka ng boss. Makita ka ng bossing. Nakakaantok talaga. Ang sarap ng
Sarap ng matulog. Pero ano na, hapon na. Magpo-4 na ng hapon. So, coffee time na. Coffee time na. Yes po, Mama Norms. Here pa din. May hinahabol lang ako. Encode. Oh. Encoder ka pala, Sir JC. Ano ka ba? IT? O talagang ano? Sa office talaga. Ayan, last 2 minutes. Last 2 minutes, Sir JC. Thanks so much. Si The Voice TV, salamat. At kay Madam Tuti. At kay Madam Jenny. Ayan, thanks so much. Salamat sa inyong mga patamsak at paharang dyan. At sinamahan niyo ako sa aking LS for today. Ayan, salamat. At pwede na tayong bumangon at magkape. Ayan. I have to see. Bye-bye. Bye-bye, guys. Thanks so much. Stay safe and God bless everyone. Sir JC, thanks so much. The Voice TV. Madam Tuti, Madam Jenny, thanks so much. Salamat sa pagsama niyo sa akin. And have a good day, everyone. Ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye po.